Humihingi ng karagdagang manpower sa paglilinis ang pamunuan ng isang paaralan sa Cauayan, Ilocos Sur dahil sa makapal na putik na iniwan ng baha. May report si Ivy Hernando ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Nagmistulang bukid ang paligid ng Pantay Tamurong Elementary School sa Cauayan, Ilocos Sur sa sobrang kapal ng putik mula sa nagdaang bagyong Egay. Nasalanta rin ng bagyo ang mga guro pero nais daw nilang maisalba ang natitirang gamit ng eskwelahan kahit pa nalubog sa baha at putik. Kahit gusto mong gawin, wala kang magawa kasi magka-level na yung lanak at saka flooring ng mga classrooms natin. Iniangat daw nila ang mga gamit pero ang hindi nila inakala, lagpas taong baha ang raragasa. Nasira ang appliances, mga libro at iba pang gamit sa eskwelahan. Isa-isa nilang inilabas habang pinapala ang makakapal na putik. Lahat ng mga libro namin na sira, as in zero kami ngayon. At saka ang problema ngayon kung paano namin tanggalin itong napakakapal na putik. Maliban sa makapal ang putik, malagkit din na abot hanggang tuhod. Gaya nito na halos hirap na akong buhatin yung bota. Kaya sa halip na nagbota, nagpaapa na lang ang mga guro dahil pahirapan ng pagkilos at paglilinis. Ang ilang magulang tumulong sa paglilinis sa binahang paaralan. Makatulong kami, ma'am. Bayanihan po, kasi talagang hindi namin po kaya mga teacher lang ang mag-linis dito sa school. Dagdag pahirap pa ang mayat-mayay pag-ulan. Sa datos ng provincial government, 37 na eskwelahan sa lalawigan ang napinsala. 6 rito ang totally damage. 34.9 million pesos ang pinsala sa sektor ng edukasyon. Wala pa ring supply ng kuryente sa lugar. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.